So, let's move on to our next segment, which is paranormal activity. No? Ang paranormal activity, ito yung mga investment scams. So, para po ito kasama ng ating financial literacy advocacy, ay labanan natin ng scam at dapat mapalitan yan ng pinopromote natin ng mga social investments tulad ng sa mga kooperatiba, rural banks, at social enterprises. Okay? So, iwaglit natin ang mga scam na yan. Okay, so ito ang paranormal activity at ang nakafocus po ngayon ay ang daily BTC. Ang BTC I think stands for Bitcoin. Daily BTC Limited, no? So ito ay isang investment scam. Naglabas na ng advisory ang SEC sa kanila. Sila ay hindi rehistrado sa Securities and Exchange Commission, unlicensed ang kanilang binibentang investment scheme, hindi sila authorized na mag-solicit from the public ng investments. Ang in-offer nilang investment ay packages worth 1,000 to 100,000 pesos at parang kay Harris, ginagaranti 40% per month. Nako, nakakaloka yan. Kahit po pagtumbling-tumbling pa, walang business na kayang i-sustain ang 40% monthly linis na kita. Hindi po yan po pwede. Hindi po yan posible. Okay? At kung kayo po ay natatempt dito, ang isipin ninyo, kapag ganito yung business model, sino ang nagbabayad niyan para ikaw ay magkaroon ng kita ng ganyang kalaki? Mayroong tatamaan, mayroong dehado. May madadaya, malamang baka may ma-oppress, no, ng mga laborers diyan o mga mga hindi magagandang practices, okay? Kaya huwag tayong papasilaw sa kita, no? Tapos nag-earn ka rin through recruitment and referral sa scheme ng Daily Passive Income BTC Limited. Okay? So panoorin natin itong video namin ni Commissioner Kelvin Lee at pag-uusapan namin dito ano ba yung mga SEC advisories at paano natin ito magagamit bilang gabay, no, sa ating investments. Hi, Commissioner Lee. Hi Vince, thank you for having me. Yeah. So Commissioner, ang daming mga tanong ng mga tao sa akin about mga investments and that, no? At isa siguro sa mga gusto nating ipaliwanag sa mga nanonood sa atin ay kung ano ba yung Securities and Exchange Commission. So ano po yung SEC, Commissioner? The SEC, Vince, is the national regulatory arm of the government. The commission is the one that regulates the corporate sector. We also protect the investors, to keep it simple. Okay. We try to make sure that investments that are issued out, mga securities, should be registered with us to ensure that it's a safe investment. Paano natin masasabi na ang isang investment ay safe? Well, one way to make sure that it's safe, it has all the paperwork. That includes our certificate of registration in the corporation. Right. If it is a securities matter, they should have also yung secondary license from the SEC. Right. So dapat yung mga business permit, yung certificate of registration from the SEC, yung mga secondary licenses, Correct. dapat ito ba ay publicly shown sa offices or how do yes, you? Yes, as much as possible, it should be shown to help legitimize. Okay. Or if it's not shown, at the very least, if someone asks for it, pwede nila ma-present para you can see that it's legitimate. Ngayon din, Commissioner, ang dami-dami kasing nagkalat na mga scams. Paano niya mapaprevent yung mga scams? Well, we are the ones kasi who are supposed to investigate these things along with the NBI and the PNP. We actually have a whole department sa baba. No, they're called the Enforcement Investors Protection Department. That's their job. They investigate, they check kung scam ba yung investment. So, Commissioner, pag nakita nyo na ito ay scam, ano na yung gagawin ng SEC? May process din yan sa amin. No? Okay. Usually, if there's an indication of a scam, we usually come out with something called an advisory. Okay. An SEC advisory. An advisory warns the general public na there's usually issues with that particular investment. Okay. And to get to the advisory level, usually what happens is that there's a complaint or sometimes our investigators discover that there's an issue with that investment. Okay. Then we send our investigators to investigate further. From there, my report, and then that report is then consolidated into an advisory draft which the department submits to the commission and bank. Okay. And then kami, the commission and bank, yung lima po kaming commissioners, no, and a chairman. Okay. We then decide whether or not to issue the advisory. There is a fairly long
process. Very Very thorough. Oo, yeah. talagang ano yan. You have Hindi to naman make sure. hindi naman ito yung mga pinagtripan nyo lang. Of course not. Di ba? No. Definitely not. Of course, Every advice we have issued that has always been the subject of a thorough investigation. Right, oo. At saka hindi po pwede na parang inakusahan lang ganyan, pero meron talaga kayong grounds ng mga tinitingnan. Correct. Ano yung mga indicators na masasabi nyo, okay, ito ay scam? The number one indicator, no, the basic maxim, no, that if it's too good to be true, then it cannot be true. Right. No, I believe there's so many scams going around right now. Our interest rate is about 30-40% per month. Yeah. Something going at 30%, 40% per month. That's just impossible. Alanganin na yan just from that. Right. And of course, secondly, walang paperwork. No, kung alanganin yung paperwork, meaning they can't present the needed certifications, they can't show us na may business permit, then that's another indication of scam. Tinitignan nyo din po ba yung mga sinasubmit na mga financial statements kung nagmamatch dun sa mga correct. So, Commissioner, kapag ako ay isang investor, at balak ko mag-invest, tapos nakita ko na yung SEC advisory ninyo, what should I do? Nakita ko na, so hindi na dapat ako tutuloy doon. Yes. So, paano naman yung mga investors, Commissioner, na nandun na, nakapag-invest na? Anong dapat nilang gawin? Tapos naglabas kayo ng advisory. Two things. Number one, first and foremost, try to get your money out ASAP. Okay. Kung pwede pa, kunin mo na, bawiin mo na. Kasi, di ba, more often than not, yung mga scams na yan, magbabagsak din yan sooner or later. Presuming you cannot, no? Or after you've done that. Then you come to us, the SEC, or to any of our extension. We have a few extension offices all throughout the country. Then you report yung investment na yan, a scam. No? Right. And we can then assist you and guide you whether or not we can proceed to complaint, file a complaint, or it can also help us in our overall investigation. On the part naman ng mga organizations, Commissioner, yung mga nabigyan ng advisory, ano yung dapat nilang gawin? Well, they can write us a letter, no, or a formal petition, no, asking na ma-lift yung advisory. There is also a process for that. We give them due process. They can come to us. We summon them based on that letter, and then we investigate further. No, they can present to us why they're not a scam. So may case ba, Commissioner, na na-lift yung advisory dahil sufficient na So far, no. So far wala So pa. far, no. Kasi hindi naman sa but usually our advisories kasi are subject of a very good investigation. Kasi sa mga advisories ninyo, meron ding sinasabi na cease and desist order. Ano ba ibig sabihin ng cease and desist? That's the next step. That's the next step. So after advisory, a cease and desist order naman is an order from the commission telling the investment scheme to cease operations in relation to the investment nila. They're not allowed to sell anymore. Stop na kayo. So, thank you, Commissioner. Thank you, Vince, for having me. Okay, so ako si Sir Vince dito sa Securities and Exchange Commission, nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan. Nako, pasensya na ha, at nagfo-fluctuate ang aking internet connection. Alam ko na puputol-putol ang ating video broadcast. So, ano na lang natin, sa-summarize ko yung mga sinabi ni Commissioner Calvin Lee, no? So, ito yung mga tinatanong sa akin ni Dalmasio kanina, no? Ano daw, from Kuwait pala si Dalmasio, at ang sabi niya ay, ano daw ba yung kailangan niyang tignan or ano yung mga senyales na scam yung mga pumapasok. Okay, so ito yung mga tatlong pangako ng mga scammers na dapat mong tandaan, Dalmasio, para hindi ka maloko. Ang una, nagpapangako sila ng mataas na kita. Personally, for me, ang hurdle rate ko ay kung ikaw mismo ang nagpapatakbo ng negosyo, 20% per annum na kita mo from everything should be enough. Okay? Ikaw yung mismo yung nagpapatakbo nun. Pag hindi ikaw, ang hurdle rate ko ay 10%. That's fairly conservative, no? Kapag more than 10% na per annum yung ino-offer sa akin, talagang kina-question ko at inaaral ko kung ano yung what's behind that. Bakit ganyan kataas? 'Di ba? So, 10% per annum, kapag mas malaki na dyan, nako, ting, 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 kailangan nang magtanong tayo kung ano yung ino-offer talaga sa atin. Okay? Tapos ang sinasabi pa ng mga scammer, once in a lifetime deal lang ito. Kailangan mo nang maglabas ng pera at hindi na ito mauulit-ulit. Mahuhuli ka na pag hindi mo ito hindi mo ito binigyan ng atensyon, mapapakawalan mo ito, wala na. Okay? Huwag tayong maniniwala dyan, of course. Maraming mga opportunities. Kung hindi talaga para sa'yo yan, hindi para sa'yo. Kaya, huwag tayong maniniwala sa kanila. Okay? Another one, sabi niya,
garantisadong walang pagkatalo o pagkalugi. 'Di ba? Hindi po yan totoo kasi lahat ng ating pinapasok na negosyo at investment mayroon niyang kaakibat na risk o panganib. Maaaring ito ay mawala, mabawasan, pwede ring madagdagan. Okay? Profit and losses yan. Hindi po pwede na tayo pumapasok sa investment at ayaw natin tumanggap ng risk. Lahat ay may risk. Sa totoo lang, kahit naman anong gawain natin sa buhay ay may risk. For example, no, lumabas ka at bumili ka ng pagkain sa panaderya. Mayroon kang tinatanggap na risk na yung ibibenta sa iyo na pandesal ng panaderya ay hindi ka malalason, 'di ba? Pero nandoon pa rin yung possibility na baka may nagkamali somewhere, no? Naihalo ang lason ng daga tapos nalagay doon sa panaderya. Naku, patay, 'di ba? May risk sa buhay natin. Ganon din sa negosyo at saka sa investments. Kaya dapat natin laging panating tandaan, ito ang mga tatlong pangako ng mga scammers. Mataas na kita, once in a lifetime deal, garantisadong walang pagkatalo o pagkalugi. Okay? So yan yung ito yung mga madadaling paraan para makita natin yung mga senyales na scam. Tapos yung SEC advisories, meron pong dalawang level yan. Yung first level ay tinatawag na SEC advisory. Okay? Ang advisory na ito ay ibig sabihin warning to the general public arising from complaints, investigations, and proceedings. So, sa totoo lang po, ang nag-a-arise naman na nadidetect ang mga scam dahil may mga naaagrabyado na nawawalan sila ng pera, sila ay nagrereklamo. At yan ay irereklamo sa Securities and Exchange Commission, iimbestigahan ngayon ng SEC, kung walang lisensya, bibigyan nila ng advisory ang publiko. Warning na wag nang pumasok, wag nang tangkilikin ang mga investment na nanggagaling sa organisasyon na yan. Tapos, pag hindi pa rin tumigil, at ayaw papigil ng organisasyon na yan, no, magkakaroon na ng cease and desist order or stop operations kung saan ay hindi na talaga pinapahinto na ng SEC ang pag-ooperate ng organisasyon na yan sa pag-o-offer ng investment o sa pagnenegosyo dahil wala ito sa lisensya niya. Okay. So, yan yung natin for SEC advisory. So, ano dapat yung kailangan nating gawin kapag tayo ay nakita natin yung tayo ay na-scam, no? Ang gawin natin, gaya nga ng sabi ni Commissioner Kelvin Lee, kung kaya mo pa, kunin mo na agad yung pera mo, bawiin mo na para kung nandyan pa, no? Kaya yan yung gagawin natin kapag tayo ay nakita natin in a situation na tayo ay na-scam. Tapos, i-report sa SEC at mag-file ng complaint. Okay? Kapag madami ng complaints yan, saka mag-iimbestiga ang SEC kasama ang National Bureau of Investigation. O yan ay sangay ng Department of Justice. Okay. Tapos gusto ko lang pong i-announce sa inyong lahat na kung kayo po ay may mga katanungan tungkol sa pera, mag-comment po kayo sa mga posts natin sa sa Facebook at gamitin ninyo ang hashtag na AskSirVince. Tapos mababasa ko po yung mga yon. Ang gagawin ko po ay I will try to answer those questions via our Facebook Live. No? So, I look forward to your questions to me para tayo ay makapag-interact at matulungan ko kayo na mabigyan ko kayo ng aking kuro-kuro tungkol sa money management.